pa tay make-up karon is because ang inyong intention is busy lang gamay kay bag-o pa siya ning balhin sa iyang new second house. So, ako ka mo itor sa akong balay, bisag dili pa kayo siya human nga, wala pa kay gamit, kay siyempre, kabalhin pa lang sa inyong intention. So, di ata karon sa sa pinaka entrance, no? So, nagkalandrakas pa lang ang agi kay siyempre wala pa siya ma-arrange pa ayo, no? So, kini siya is storeroom nya. Main door nya. Going ta sa kusina. Akong kusina is kanis. Cute! Wala pa yung mga gamit. Wala pa yung mga pintal. So, padung ta sa taas nga akong hagdan the golden stairs. Hagdanan. Ako ang pinaka-terrace. Akong panga-terrace. Akong table. Ang pinakasala nako. Mga awards sa ako ang banana. So, terrace ni siya, no? So, ang ako ang black table. So, we are going to my room. We are going, hello. Yes, here my room. This one, my room. Wala pa'y katri na ako'y personal ref. Wala pa'y katri, wala pa'y bed. Kaya wala po taka-order. So, ang TV na ako alang sa gibutang sa sound kay wapay kabutangan. So we are going to my dresser. Dara ang ako ang banana. May banana. Akong dresser. Makeup. Yan, diri ang ako ang dresser sa ako ang makeup. So this is a divider. Secret door to going the bathroom. Here my bathroom. Welcome my bathroom. See? Oh, my bathroom. Shower curtain. My bathroom. Here my bathtub. Pwede ko mag-swimming. Diha. So, mora to mga langga. Share lang na ko sa akong my new second house. Babus! Mwah!